Isa ka bang beginner sa paggamit ng computer with NVDA screen reader at gusto mong malaman kung paano i-access ang NVDA menu at ang basic setting ng NVDA? Kung oo ang sagot mo, tamang-tama dahil ito ang video para sa'yo. Good day classmates! Welcome back sa ating munting channel. Ako si Kuya Ton, isang totally blind at isa ring NVDA user na tulad mo. Gumagawa ako ng mga step-by-step video tutorials and contents na essential sa paggamit ng Windows 10 computer using NVDA screen reader. Kaya kung bago ka pa lang sa ating channel at interesado ka sa mga ganitong video contents, make sure to subscribe to our channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads natin. And for our today's video ay ibabahagi ko nga kung paano i-access ang NVDA menu maging ang ilang basic settings ng NVDA. Nang sa gayon ay mas maging personalized na ang boses at ang bilis ng inyong NVDA base sa inyong kagustuhan. Kaya kung ready ka na, i-power up ng inyong computer at sabayan ako sa ating video tutorial. Ang NVDA or Non-Visual Desktop Access ay isang open source application that converts text from our computer to speech. Nang sa gayon ay ma-access ng tulad kong visually impaired ang computer tulad ng mga sighted o yung taong may paningin. By the way, kung gusto nyong malaman kung saan dina-download ng libre ang NVDA application at kung paano ito ini-install sa ating computer, available na ang video sa ating channel at ipoprovide ko rin ng link sa description box. Para simulan ng ating tutorial, simulan natin sa pag-access ng NVDA menu na may dalawang paraan. Una sa pagpindot ng NVDA modifier key plus letter N. It's either caps lock, insert key, plus letter N. In my case, caps lock plus letter N. So press and hold ko ang caps lock plus letter N. NVDA Menu. Ikalawa naman ang pag-access dito sa notification chevron by pressing Windows key plus letter B. Press and hold ang Windows key plus letter B. Notification chevron button. From here, press natin ang spacebar once. Space. And then press natin ang up arrow once. Notification overflow. Overflow notification area toolbar. Zoom button. From here, i-press naman natin ang mga arrow keys hanggang sa makita natin ang NVDA. So, try kong mag-left arrow. NVDA button. Once makita, press lang natin ang enter. NVDA menu. At yan ang dalawang paraan sa pag-access ng NVDA menu. Once mag-pop up itong NVDA menu, press lang natin ang up or down arrow keys para makita natin yung mga available items dito sa NVDA menu. So, press natin yung down arrow. Preferences sub-menu P. From here, press natin ulit yung down arrow hanggang sa mag-loop back tayo dito sa Preferences sub-menu. Down arrow. Tools sub-menu T. Down arrow. Help sub-menu H. Down arrow. Configuration profiles. Down. Revert to saved configuration R. Down. Reset configuration to factory defaults R. Down. Save configuration S. Down arrow. Donate D. Down arrow. Exit X. Down. Preferences sub-menu P. Up arrow ulit tayo hanggang sa mag-loop back ulit dito sa Preferences sub-menu. Up arrow. Exit X. Up arrow. Donate D. Up. Save configuration S. Up ulit. Reset configuration to factory defaults R. More. Revert to saved configuration R. More. Configuration profiles. Up arrow. Help sub-menu H. Up arrow. Tools sub-menu T. More. Preferences sub-menu P. From here, right arrow tayo hanggang sa mag-expand itong Preferences sub-menu. Settings. S. Pag-press natin ng right arrow, naglanding ang ating focus dito sa settings. At para makita ang iba pang mga items, press lang natin ang up or down arrow key. So-press natin yung down arrow key hanggang sa mag-loop back dito sa settings. Down arrow. Speech dictionaries sub-menu D. Down arrow. Punctuation/symbol pronunciation. P. Down arrow. Input gestures. N. Down arrow. Settings. S. Once mag-loop back dito sa settings, press na natin ang enter. NVDA Settings. General, Normal Configuration, Dialog. Categories, List. General 1 of 14. Once mag-pop up itong NVDA Settings, maglalanding ang ating focus dito sa General, ang first category ng NVDA Settings. So from here, para mag-switch between categories, press lang natin ang down arrow or up arrow. Press natin down arrow. Speech 2 of 14. Aside sa name ng category, binabanggit din kung pang ilan ng category dito sa NVDA Settings. So balik tayo, press natin yung up arrow at pakinggan nyo yung general settings kung pang ilan. General 1 of 14. 1 of 14 meaning ito yung una at merong 14 na category dito sa NVDA Settings. So press natin down arrow para makita yung iba pang mga category. Down arrow. Speech 2 of 14. Speech. Down arrow. Braille 3 of 14. Braille. Down arrow tayo. Vision 4 of 14. Vision. Down arrow. Keyboard 5 of 14. Keyboard. Down arrow. Mouse 6 of 14. Mouse. Down arrow.
Review cursor 7 of 14. Review cursor, down arrow. Input composition 8 of 14. Input composition, down arrow. Object presentation 9 of 14. Object presentation, down arrow. Browse mode 10 of 14. Browse mode, down arrow. Document formatting 11 of 14. Document formatting, down arrow. Windows 10 OCR 12 of 14. Windows 10 OCR, down arrow. Advanced 13 of 14. Advanced, down arrow. IBM 14 of 14. At IBM 14 of 14. From here, press natin ang up arrow hanggang sa bumalik naman sa general category. Up arrow. Advanced 13 Up arrow. of Windows 10 OC. Document. Browse mode 10 of Object. Input comp. Review Mouse 6 of Keyboard. Vision 4 of 4. Braille 3. Speech 2 of. General 1 of 14. Tandaan na pwede lang natin magamit ang up and down arrow key to switch between categories, provided na nakafocus tayo dito sa headings ng mga categories. Isa pang paraan to switch between categories is by pressing Ctrl plus Tab. So press and hold ang Ctrl plus Tab key. Speech 2 of 14. Isa pa. Braille 3 of 14. Isa pa. Vision 4 of 14. And pwede rin bumalik by adding Shift key sa Ctrl plus Tab. So press and hold ang Ctrl plus Shift plus Tab. Braille 3 of 14. Isa pa. Speech 2 of 14. And last, General 1 of 14. pwede naman natin makita yung mga available items under ng categories by pressing Tab or Shift plus Tab. So press natin yung Tab hanggang sa mag-loop back tayo dito sa heading ng mga category. Tab. General property page. Tab. Save configuration when Tab. Show exit options when exiting. Tab. Play sounds when starting or logging level. Start NVDA after. Use NVDA during sign. Use currently saved set. Automatically check for up. Notify for pending up. Allow the NVDA project. OK button. Tab pa. Cancel button. Tab. Apply button Alt plus A. And Tab. Categories. List. General 1 of 14. Tandaan na yung nadaanan nating OK button, cancel button, at yung apply button ay matatagpuan after ng last item ng bawat category. So ngayon, proceed na tayo sa pag-modify ng mga essential items dito sa NVDA Settings. Simulan natin dito sa General Category, press natin ang Tab. General property page. NVDA language. Requires restart combo box user default collapsed Alt plus L. Next item tayo, Tab. Save configuration when exiting NVDA checkbox checked Alt plus S. Sa item na to, pwede nating iset kung gusto nyong isave yung mga configuration or modification na ginawa natin dito sa NVDA settings after nating i-press yung OK button. Dahil checkbox ito, press lang natin yung spacebar to toggle between check and uncheck. Spacebar to uncheck. Space. Not checked. Spacebar ulit to check. Space. Checked. At prepare ko na naka-check itong item na to, so tab na tayo. Show exit options when exiting NVDA checkbox checked Alt plus W. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong lumabas yung dialog box kapag nag-exit tayo ng NVDA. Prepare ko na naka-check itong item na to, so tab na tayo. Play sounds when starting or exiting NVDA checkbox checked Alt plus P. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong may sound feedback kapag ka nag-exit or nagre-restart ng NVDA. Prepare ko rin na naka-check ito, so tab na tayo. Logging level. Combo box info collapsed Alt plus O. Next item tayo, tab. Start NVDA after I sign in checkbox checked Alt plus A. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong automatic na magbubukas ang NVDA kapag nag-open tayo ng laptop. Prepare ko na naka-check ang item na to, so tab na tayo. Use NVDA during sign-in. Requires administrator privileges. Checkbox checked. Next item tayo, tab. Use currently saved settings during sign-in and on secure screens. Requires administrator privileges. Button. Next item, tab. Automatically check for updates to NVDA checkbox not checked Alt plus U. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong automatic na mag-update ang NVDA sa internet para sa mga latest version nito. Prepare ko ang manual update kaya hayaan kong naka-uncheck itong item na to. So tab na tayo. Notify for pending update on startup checkbox not checked Alt plus P. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong magno-notify ang NVDA kung meron pa kayong mga pending updates. Prepare ko na naka-uncheck itong item na to, so tab na tayo. Allow the NVDA project to gather NVDA usage statistics checkbox not checked. Next item tayo, tab. OK button. Once nandito sa OK button, meaning yung previous item yung ating last item. Next category tayo, Control plus Tab. Speech property page. Synthesizer grouping. Synthesizer edit read-only multi-line Alt plus S Windows 1 core voices. Dito sa speech category, yung first item natin yung synthesizer. Dito pwede natin palitan yung mga synthesizer na available sa ating computer na mayroong mga set of voices. To change, press lang natin ang Tab. Change. Button Alt plus H. Once nandito sa change button, enter lang tayo. Select synthesizer dialog. Synthesizer.
Combo box Windows 1 core voices collapsed Alt plus S. Currently, Windows 1 Core Voices yung selected synthesizer natin. Dahil naka-combo box sa mga choices, press lang natin ang up or down arrow key or left and right arrow key para makita natin. Up arrow tayo to check pa yung iba. Up arrow. Microsoft Speech API version 5. Isa pa. IMS. Up arrow. eSpeak NG. At meron ding no speech na item dito sa pinakababa. Down arrow tayo. IMS. Down. Microsoft Speech API version 5. Down arrow. Windows 1 core voices. And down arrow. No speech. So up arrow tayo, balik tayo sa Windows 1 Core Voices. Windows 1 core voices. Select, press lang natin ang enter. NVDA Settings. Speech. Normal configuration. Dialog. Speech property page. Synthesizer grouping. So pagka-enter, lumakas yung volume, ibig sabihin na select natin yung Windows 1 Core Voices. So proceed tayo, tab key. Change. Button Alt plus H. Next item, tab. Voice. Combo box Microsoft Mark collapsed Alt plus V. Sa item na to, pwede nating iset kung ano yung available voices na available sa synthesizer. Dahil ang mga choices ay naka-combo box, press lang uli natin yung up and down arrow key or left and right arrow key. So up arrow tayo. Microsoft Zira. Isa pa. Microsoft David. To select si David, press lang natin ang tab key. Rate. Slider 50 Alt plus R. So balik tayo, shift plus tab. Voice. Combo box Microsoft David collapsed Alt plus V. Then down arrow tayo, hanapin natin uli si Mark. Microsoft Mark. Then tab ulit tayo to select. Rate. Slider 50 Alt plus R. Dito sa rate, pwede nating iset yung bilis ng ating synthesizer. Dahil slider ito, pwede natin baguhin yung value by 1 unit by pressing up and down arrow key or left and right arrow key. So press natin left arrow. 49, 48, 47, 46, 45. Right arrow para bumalik. 46, 47, 48, 49, 50. Up arrow naman. 51, 52, 53, 54, 55. Then down arrow para bumalik. 54, 53, 52, 51, 50. Pwede rin natin baguhin yung value by 10 units by pressing page up or page down. So try natin page up, 60, 70, 80, then page down. 70, 60, 50. Pwede rin natin baguhin yung value from 0 to 100 by pressing home key at end key. Home key tayo, 100, end key naman. 0, So balik natin sa 50. 10, 20, 30, 40, 50. Para ma-set yung value, press lang natin yung tab. Rate boost checkbox not checked Alt plus T. Next item tayo, tab. Pitch. Slider 50 Alt plus P. Sa item na to, ito yung taas ng boses. Next item tayo, tab. Volume. Slider 10 Alt plus O. Dito naman yung lakas ng voice. Next item tayo, tab. Automatic language switching. When supported. Checkbox checked. Next item tayo, tab. Automatic dialect switching. When supported. Checkbox not checked. Next item. Punctuation / symbol level. Combo box sum collapsed Alt plus L. Sa item na to, pwede nating iset kung gaano kadalas babanggitin ng NVDA yung mga punctuations or symbol. Dahil combo box yung ating choices, pwede tayong mamili between up arrow, None. down arrow, Some. down arrow. Most. Prefer ko yung sum, so up arrow ako. Some. Then tab. Trust voices language when processing characters and symbols checkbox checked. Next item, tab. Include Unicode consortium data, including emoji, when processing characters and symbols checkbox checked. Sa item na to, prefer ko ang naka-check, so tab tayo. Capital pitch change percentage edit selected 30. Sa item na to, pwede nyong iset kung gaano kataas yung boses kapag nagtatype tayo ng capital letters. Next item tayo, tab. Say cap before capitals checkbox not checked Alt plus C. Sa item naman na to, pwede nyong iset kung gusto nyong binabanggit ng NVDA yung salitang cap kapag nagtatype ng capital letter. Next item tayo, tab. Beep for capitals checkbox not checked Alt plus B. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong mag-beep kapag nagtatype naman ng capital letter. Next item tayo, tab. Use spelling functionality if supported checkbox checked Alt plus S. Next item. OK button. From here, next category tayo, Control plus tab. Braille property page. Braille display grouping. Braille display edit read only multi-line Alt plus D automatic. Next category ulit, Control plus tab. Vision property page configure visual aids. Visual highlight grouping. Enable highlighting checkbox not checked Alt plus E. Dito sa Vision category, tab tayo. Highlight system focus checkbox not checked Alt plus C. Sa pang tab. Highlight navigator object checkbox not checked Alt plus O. Sa pang tab. Highlight browse mode cursor checkbox not checked Alt plus M. Tab. Screen curtain grouping. Make screen black. Immediate effect. Checkbox not checked. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong gawing black or dark yung screen ng inyong monitor.
Katulad dito sa Android phone natin, yung hide screen. So press lang natin yung spacebar para maging dark. Warning dialog enabling screen curtain will make the screen of your computer completely black. Ensure you will be able to navigate without any use of your screen before continuing. Do you wish to continue? No button Alt plus N. Pag press natin ng spacebar, lumabas itong warning dialog box at tinatanong kung sigurado tayo na gusto natin gawing black yung ating screen. At naglanding din tayo sa first option na no. So tab tayo para makita natin yung iba pang option. Always show a warning when loading screen curtain checkbox checked Alt plus S. Sa item na to, tinatanong kung gusto nyo pang makita yung warning dialog box kapag mag-on tayo ng screen curtain. Next item tayo, tab. Yes button Alt plus Y. Press nyo lang yung enter dito sa yes button kung gusto nyo maging black yung inyong screen. Ako, no muna this time. So tab muna tayo sa no. No button Alt plus N. Then press enter. NVDA Settings, Vision, Normal Configuration. Then tab para sa next item. Always show a warning when loading screen curtain checkbox checked Alt plus S. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong may lumabas pa na another warning dialog box kapag ka nag-on ng screen curtain. Next item tayo, tab. Play sound when toggling screen curtain checkbox checked Alt plus P. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong may sound feedback kapag ka nagta-turn on and off ng screen curtain. Next item tayo, tab. OK button. From here, next category tayo, Control plus tab. Keyboard property page. Keyboard layout. Combo box laptop collapsed Alt plus K. Dito sa keyboard category, naglanding tayo sa first item na keyboard layout. So press lang natin yung up and down arrow key para makita yung mga choices. Up arrow, Desktop. down arrow. Laptop. So piliin lang natin kung anong computer yung gamit natin. Dahil laptop yung gamit ko, press lang natin yung tab to select. Select NVDA modifier keys list. Caps lock checkbox checked. Sa item na to, pwede nyong i-on and off yung mga NVDA modifier key sa keyboard ninyo. So meron ditong caps lock, Caps lock checkbox checked. down arrow, Numpad insert checkbox checked. insert key para sa keyboard na may numpad, and down arrow, Insert checkbox checked. at insert key. So pwede tayong mamili ng higit sa isa at spacebar lang to check or uncheck. Next item tayo, tab. Speak typed characters checkbox checked Alt plus C. Sa item na to, pwede nyong iset kung gusto nyong binabanggit ng NVDA yung mga character na tinatype ninyo. Next item tayo, tab. Speak typed words checkbox checked Alt plus W. At sa item naman na to, pwede nyong iset kung gusto nyong binabanggit ng NVDA yung mga words na tinatype ninyo. Next item tayo, tab. Speech interrupt for typed characters checkbox checked Alt plus I. Prepare ko na naka-check itong item na to, tab tayo. Speech interrupt for enter key checkbox checked Alt plus N. Prepare ko rin na naka-check itong item na to, so tab tayo. Allow skim reading and say all checkbox not checked Alt plus R. Next item. Beep if typing lowercase letters when caps lock is on checkbox not checked Alt plus B. Prepare ko na naka-uncheck itong item na to, so tab tayo. Speak command keys checkbox not checked Alt plus O. Prepare ko rin na naka-uncheck itong item na to, so tab tayo. Handle keys from other applications checkbox checked Alt plus A. Next item ulit tayo, tab. OK button. Dito sa OK button, press natin yung enter para ma-save yung mga configuration na sinet natin dito sa NVDA Settings. So press natin enter. Desktop list. Recycle bin not selected 1 of 5. At yan yung ilan sa mga essential item dito sa NVDA Settings na pwede nating i-modify. At para sa mga items at categories na nilagpasan at hindi natin dinaanan, okay naman ay kanilang mga value. At yung iba ay para sa mga advanced user na hindi basta-basta minamodify. At baka magkaroon pa ng error yung NVDA natin. Pero it's up to you pa rin kung gusto nyong i-modify yung ilang items sa NVDA settings. Try nyong i-explore at i-comment nyo sa video kung anong mga items yung minodify ninyo at kung para saan ito. Alright classmate, at yun na nga natatapos yung tutorial natin about kung paano i-access ang NVDA menu at kung paano mag-modify ng mga items sa NVDA settings. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung nakatulong sa inyo ang ating tutorial ay i-like ang ating video at i-share sa iba pang NVDA users. At kung meron kayong katanungan at topic na gusto nyong gawan ko ng video basta may kinalaman sa paggamit ng computer with NVDA screen reader, ay comment lang to sa baba ng ating video. Muli ako si Kuyaton, ang inyong guide sa paggamit ng inyong computer using NVDA screen reader. Magkita-kita po muli tayo sa ating susunod na video. Have a nice day!